Nga. Oh.
Yun, good morning. What a lovely view in here in San Fabian. Kalma lang ang dagat. Ay, excuse me. Kakakain ko lang eh. Bye-bye! Bye-bye! Tuloy na ako. Bye-bye. Eh, uwi naman kayo eh. May ampli pala doon sa ano natin iwan niya. Ha? Ampli. Saan galing yun? Yung ampli ng gitara. Hindi ko madala, baka umulan eh. Naka. Yeah. Good morning. Good morning, good morning. Ang oras natin is 10 AM. Medyo mainit na. Ganda ng view ngayon dito oh. Sabi nila meron daw butanding dyan eh. Ewan ko kung meron. Excuse me po. So anyway, this is yung ano yung sa resort namin dito sa San Fabian, Pangasinan. Kung gusto nyo magpunta, just comment below. Subscribe na rin kayo. Or i-check nyo lang po yung page ng Manhan Beach Resort, San Fabian, Pangasinan, para may assist po kayo. Mahaba-haba na lang ang biyahe ito kasi medyo matraffic ata ngayon sa Pampanga tsaka ano eh, Bulacan. Gawa ng kalsada ginagawa palagi dun. Ito yung inner part to. Puro mga fish pond ang business dito. Bangus, tilapia, so ever. Sarap sana mag-ride pa, kaso kulang ako sa oras eh. Ganda ng panahon. Doon na lang siguro ako sa part ng Manawag magpapagas. Medyo mahal dito ang gasolina eh. Medyo mataas. Yun o.
Usually yung mga guest dito, bago sila pumasok sa inner part ng beach, namamalengke na sila sa labas. Pero meron din naman banda rito na para hindi na mahirapan yung mga turista. Pero yung mga karamihan na nakakaalam na dito, doon po sa may main market, sa public market pumupunta. Diretso lang naman dito yan, pa ano, yung public market. Kompleto rin doon, seafood, meats, marami. Ang dami nagre-repair. Maganda usually magpunta rito pagka ano mga peak season, mga month ng yan, December, November. Usually marami na nagpupunta dito, November to December, tapos susundan ulit ng by March siguro. February pa nga lang, minsan napupuno na Hindi kasi na ano dito sa San Fabian, ano, yung buhangin hindi mabato, pinong buhangin siya, tsaka mababaw, safe sa mga bata. Kita nyo naman hindi mataas yung alon kanina na pagdaan natin. Mababaw yun, kahit siguro nasa 500 meters ka na, hanggang tuhod pa rin yung ano ng dagat. Upya, hindi tayo pumasok kahapon Ayan, diretso dyan yung papuntang public market. Sa mga hindi nakakalam, may mga nakaabang dyan na tourist guide. Affordable naman sila, basta meron lang. San Fabian Church. Ayan, panumpata ng Kastila yan, luman-luma na. Etong road na to, pag diniretso mo to papuntang La Union, Damortis ang labas mo. Damortis papuntang La Union, Rosario, tsaka Agoo. Yun. Yung ewan ko, nakikita nyo yung malayong view doon, yung bundok na yan, part na ng ano yan, Baguio City, Baguio, Benguet. Yung sa taas na yan, yung malapit na rin. Siguro mga kulang-kulang 2 oras andun ka na siguro pag dire-diretso ang biyahe mo. Yan o, may ukay-ukay na rin. Kompleto dito. Yun. So kita-kits tayo mamaya. Medyo mahaba-habang biyahe to, pauwi. Okay. Ayan mga master, yung ano, Manawag Church. Oh, mahamog dito. Ang bango pa. May inihaw. Medyo traffic na. Dami sigurong mga deboto, kaya medyo matraffic. Yun.
Suman meron. Ito ka siya. Ha? Puto kalasyaw? Magkano dyan? 50, 70 Yung 50 lang. Ang ganda nga. Teka. Hingi ako ano yan? 3. Oo. 3. Tupig kuya. Ha? Tupig? Magkano sa tupig? 520. 5.20? Ano pa? Ilang tupig kuya? 5 ano? 20 di ba? Ah. Ilan? Pahingi ng ano, 100. Bali 250. 250. Ano to? Pretty. Ay, lagay mo na dyan. Hindi pa naman makakain eh. Bali ito. Dito sa loob. Ate, dagdagan mo. Pampasalubong eh. Ano sa'yo nag-vlog kayo? Oo, ano palang ano to? Manawag. Ha? Putang simbahan. Oh, shoutout kay ate dahil sinabi na vlogger ako, bibigyan niya ako ng discount. Oh guys, sa mga gusto magkumuha ng puto kalasyaw dito tsaka tupig, dito lang kayo pumunta. Medyo mainit na. Bigay na ako ah. Anong pangalan nito? Tupig. Ha? Tupig. Hindi yung pangalan ng lugar nyo. Manawag. Palawag. Nakalagay kasi Red Ribbon eh. Ha? Hindi ba? Sige, salamat. Shoutout sa inyo. Apo. Yun, nakabili na tayo. Bye bye. Barangay, barangay. Medyo matao rito. Shout out here at Manawag. I love Manawag. Hindi ako paparada. Makikiraan lang ako. Sigawan ako. Kala ko kasi sinisigawan. Takot ako dun. Yan, pa-exit na tayo.
Yun, good morning. So medyo mahaba na yung video natin siguro. Dito ko natatapusin muna yung ating vlog. Pero naway sana meron naway sana pagpalain tayo sa ating biyahe. Ingatan tayo. Ganun pa rin, magdasal tayo bago tayo umalis. So si Lord naman ang gagabay sa atin, no? Anyway mga kasama, so dito na lang. So update na lang tayo. Paki-notify na lang po sa aking vlog para ma-update po kayo sa aking mga videos, na upcoming videos. Susunod po sa muli. Maraming salamat po. Peace. Morning. XCS po, full tank. May petrol card kayo, sir? Ay, wala po akong dala. Pero meron na kayo, sir. Ha? Meron eh, oo. Nandun sa isang motor ko eh. Sir, kasi earning points yun. Kaya nga eh. Morning po. Full tank ka natin. Hindi mo ba na si Sirit Vlogger? Kaya ka nandito. Paano ka na naman? Ay, nakaon ako. Sagad mo tayo, medyo. Ha? Ah, shoutout sa'yo kuya.